Hello guys! Welcome back to my channel. So ngayong vlog na to, ituturo ko sa inyo yung kung paano natin mas mapapadaling makuha yung sagot doon sa exam sa pagiging casino dealer during our habang nag-a-apply tayo. So ganito yan. So tuturo natin yung step and then kung paano yung proper way kung paano natin makuha yung tamang sagot. So let's start! So, ito yung unang part ng exam natin. So, sabi dun sa first part of exam is kunin natin yung 5% ng given number. So, ito yung unang step para makuha natin siya ng mas madali. So, unang step, drop 1-0. So, drop 1-0. Second step, divide it by 2. And then, we will get the 5% of the given number. So, magbigay tayo ng example. For example, 100. So, drop 1-0 for the first step. So, may natitira pa tayong 10. Yung 10, i-divide natin by 2. So, 5. 5 is the 5% of 100. So, gagawa tayo, kukuha tayo ng example na medyo mas malaki. 1,500. So, 1,500, first step, drop 1-0. So, we still have 150. And then, half natin yung 150. Divided by 2. So, ang 5% ng 1,500 is 75. So, ganun lang siya kadali. Pero, hindi ibig sabihin na hanggang 4 na digit lang yung exam. Ang exam natin ay umaabot ng hanggang 5 digits to 6 digits. For example, gakuha tayo ng 5 digits. For example, 10,150. So, 10,150, maghanap tayo ng buo muna. Doon muna tayo sa 10,000. So, ilan ba ang 5% ng 10,000? So kung susundin mo yung step, drop 1-0. So, meron pa tayong 1,000. So, i-divide natin by 2 yung 1,000 na natitira. So, ibig sabihin 500 yung 5% ng 10,000. And then, we still have 150. Tama? So, 150, drop natin yung isang 0. So, ang di-divide natin yung 15. So, ang natitira ay 7.5. So, ipag-a-add lang natin siya nung 500 na 5% kanina plus 7.5. So, ang total na, ang 5% nung 10,150 ay 507.5. So, ganun lang siya kadali, guys. Ganun yung pinakamadaling way kung paano kunin yung 5% ng given number. Now, let's proceed to the part 2 of the exam, which is yung 1.5 of the given number. So, dito naman, madali lang din siya kasi ganito siya. Ibig sabihin, 1.5, parang kumbaga, isang apple at isang kalahati. Isang apple at kalahating apple. So, yun yung 1.5. So, paano ba natin kunin yung 1.5 ng given number? So, ganito lang yung step. Kakahalatiin natin yung given number. And then, i-add natin ulit yung kalahati dun sa original number. So, paano nga ba yan? So, for example, 100. So, sabi dun sa first step, kukunin natin muna yung kalahati ng given number. So, ano nga ba yung kalahati ng 100? 50. So, yun ang kalahati. And then, next step, add the half of the given number to the original number. So, 100 plus 50 is 150. So, ibig sabihin, yung 1.5 ng 100 is 150. Yes. Ganun lang siya kadali, guys. Lagi mo lang tatandaan yung formula. Kahit i-imagine mo siya, madali mo lang siyang makukuha. Then, ito yung last part ng exam. Ito yung tinatawag nilang order of operation. Kailangan mong i-follow yung order of operation para makuha mo yung tamang sagot doon sa exam. So, kung maaalala nyo, sa high school, mapag-aaralan nyo na to, kahit naman sa elementary na, ang lagi nyong uunahin muna is yung nandun sa open close parenthesis or yung nasa bracket. Yun, tandaan nyo. Yun yung una. Then, next is yung exponent.
Yan, pangalawa. Pangatlo is yung tinatawag na nilang multiplication and then division. Then next is addition to subtraction. So, yun yung tinatawag nilang order of operation. Kung alam mo yung order of operation, kaya mong sagutin yung part 3. So, magbibigay tayo ng example para mas maintindihan natin yung sinasabi kong order of operation. So, for example natin, unahin natin yung sinasabi ko kaninang close open parenthesis or bracket. So, for example, ilalagay ko dito, 10 times open and close parenthesis 4 plus 5. So, ibig sabihin yan, pag open close parenthesis, yun muna yung uunahin natin. So, ibig sabihin 4 plus 5 is 9. So, ibababa natin yung 9 and then yung 10. So, ngayon, dun na natin pagta-times, pagmumultiply yung 10 tapos 9. So, the total is 90. So, 90 ang sagot. Yun yung lagi yung tatandaan. Laging mauuna yung nasa close open parenthesis or kung bracket man yung ginamit, yun yung lagi nating uunahin. Guys, meron din dong operation na parang ganito. Dalawa yung close open parenthesis niya, kumbaga magkabilaan. For example, gagawa tayo ng example. Close open parenthesis 5 minus 3 and then plus close open parenthesis 6 times 2. So ibig sabihin niyan, walang kaso 'yan. Ang ibig lang sabihin lang kasi ng close open parenthesis, gawin niyo muna 'yon bago niyo gawin yung susunod na yung mga sumunod pa na operation. So, ang mangyayari lang dyan, 5 minus 3 is 2, and then dun sa kabila naman is 6 times 2, so 12. So, bring down lang natin yung total, and then 2 plus 12 is equal to 14. So, 14 yung tamang answer doon sa operation na yun. Then next, dun sa sinabi ko kanina sa parenthesis is yung exponent. Ang exponent, ito yung maliit na number dun sa taas din ng number. So, parang yung ganito yung pag-i-explain dyan. So, parang 4 times 4, pag nilagyan natin yan ng exponent, ibig sabihin, 4, itatimes mo siya ng dalawang beses. And then next, 4 times 4 times 4, ibig sabihin, itatimes mo yung 4 ng tatlong beses. And then, 4 times 4 times 4 times 4, itatimes mo yung 4 sa sarili niya ng 4 na beses. Ganun yung ibig sabihin ng exponent. Then, gagawa tayo ng example. So, ito yung example. 3 times 5 to the power of 2. Tama pa yung pagbabasa ko. Hindi ko sure kung tama yung pagbasa ko. So, bale, ganito yan. Uunahin natin yung may exponent. So, 5 with the power of 2. Ibig sabihin, 5 times 5. So, ibig sabihin, ang answer is 25. Bring down the 25 and then 3. And then, 3 times 25 is 75. So, yun yung tamang answer. Then, magbibigay pa tayo ng example with the combination of the close open parenthesis. So, ito, given number. So, ang mangyayari, uunahin natin yung my exponent na nasa loob ng close open parenthesis. So, sabi niya, 3 with the power of, with the power of 2, tama po ba? And then, so, ang sagot doon is 9. Bring down the 9 times 4. Tapos, close open parenthesis yun, plus 6, tama? Then, 9 times 4 is 36. Then, bring down the 36 plus 6 is equal to 42. So, 42 yung answer natin doon. Walang kaso kung nasa close open parenthesis yun. Ang ibig sabihin lang naman ng close open parenthesis is yun muna yung unahin mo bago yung iba. Okay? So guys, yung last natin is yung tinatawag nilang MDAS. Ano nga ba yung ibig sabihin ng MDAS? Isa rin tong part ng order of operation. Isa rin tong part ng order of operation na dapat nating sundin. So MDAS stands for multiplication, division, addition, and then subtraction. Ibig sabihin niyan, uunahin mo muna multiplication bago division, bago addition, then subtraction. Ganun lang siya kadali. So
For, magbibigay tayo ng example. So, example is 2 plus 5 times 4. So, ang mangyayari dyan, tulad nga, pag susundin natin yung MDAS, ang uunahin natin is yung 5 times 4, which is 20. And then, i-add na lang natin yung remaining na 2 para mag-total siya ng 22. So, ang answer natin dun sa problem is 22. So, what if hindi natin sinunod yung proper way of operation? Kung paano natin i-compute yan? Sige, gawin natin yung on the other side ng problem. What if sinunod natin yung ano niya, yung pagkasunod-sunod lang niya? Tingnan natin kung ano yung magiging answer. 2 plus 5 equals to 7. Tapos, 7 times 4 is 28. Tama. So, 28 yung sagot doon. Kumpara mo doon sa tamang sagot natin kanina na sinunod natin sa MDAS, 22. So, ibig sabihin, pag hindi mo kaya bigay nila ginawa yung order of operation na yan para alam natin na meron tayong basihan na tama yung ginagawa natin. Kasi meron yung iba't ibang way ng pagko-compute pero hindi mo alam kung tama yon. Kaya nga nila diniskubre itong MDAS na yan para yun yung susundin ng bawat tao kung paano i-compute yung mga numbers, mga given numbers. So next, what if pag pinagsama yung multiplication at division? So ganito yun guys, wala siyang kaso. Ang gagawin nyo lang, lagi nyo lang tatandaan, always compute nyo yung operation or yung problem from left to right. So for example, meron tayong example 40 divided by 4 times 5. So ibig sabihin, sabi niya compute from left to right, susundin lang natin yung left to right. So, 40 divided by 4 is 10. 10 times 5 is 50. So, ang total answer natin is 50. So, yun yung sinasabi nilang, computin lang natin siya from left to right. Same thing pag ganun din yung gagawin natin pag addition and subtraction ang nagsama. So, kung ano yung nauna, compute lang natin from left to right. Ganun lang siya kadali, guys. So, yun guys, yung tatlong part ng exam ng mga casino dealer dun sa company na inapplyan ko dati bago ka makapasa doon sa final interview. Paano bago mo mapuntahan yung final interview? Dapat maipasa mo muna yung exam na yan within that 20 minutes given time sa inyo. So, ganito yun guys. Paalala lang, hindi ako teacher. Hindi ko alam. Parang shinare ko lang kung paano computin yun ng tama. Paano yung strategy na mas mabilis para magawa natin ng tama. So, ganito lang. Ang suggestion ko lang, lawakan natin yung imahinasyon natin. Kasi nga, walang code ko. Hindi tayo pwedeng mag-scratch paper. Siguro kung napakagaling mo na talaga, siguro kayang-kaya mo ng scratch paper nang walang nakakakita. So, ayun. Dapat maipasa nyo yun, guys. Thank you for watching guys. Sana may natutunan kayo at sana mai-apply nyo yung tinuro ko pag nandun na kayo sa time na mag-e-exam kayo. Thank you for watching. Mwah.